So tayo ay magsa-set up ng Mi Home Wi-Fi Range Extender Pro. So first, pupunta tayo ng Play Store. And then magda-download tayo ng Mi Home. If meron na kayong Mi Home, open nyo lang tsaka ilalog in. Then ilalagay natin sa power source ang ating extender. Plug in. Yan, umilaw na siya. Then nag-blink. So ayan, pwede na natin siyang i-add device. Add a device. Allow access to location. Turn on. Ayun, na-detect na niya yung Mi Wi-Fi Range Pro Extender Pro. So, i-click natin yan, guys. Tapos, i-connect natin sa ating Wi-Fi. Then, enter password. So, i-enter muna natin yung password. So, after entering the password, guys, ine-next natin siya. Then, makakonect siya sa device. Nag-blue na siya, guys. Kanina orange yung ilaw. So, ngayon, i-set natin siya sa room. Bedroom. Okay. Then, magsaset tayo ng names. Lagay natin is Incan. Then, next. Then, pwede mo din siya i-share sa family mo. Share for now. Don't prompt. So, ayun. Naglo-loading siya, guys. Antayin lang natin. So, ayan na, guys. Nag-appear na yung ganito. I have read and agree the privacy policy. So, ito na siya, guys. After yung mag-load kanina, then you will go to this setting na ganito na siya. Then, pwede mo siyang i-maintain yung name tsaka yung password ng Wi-Fi nyo by clicking this button. Or pwede mo siyang palitan dito. Yung name tsaka password ng Xiaomi Wi-Fi Range Extender Pro. So, dapat ang tip, guys, is huwag masyadong mahaba yung pangalan tsaka yung password kasi magkaka-trouble siya. Sasabihin niyang unsupported characters yung iba. So, ganito. Dapat maikli lang. Then, if done na po yung pag-change ng name tsaka yung password, okay lang to. So, ayun. Let's click okay. Then, the repeater will be temporarily disconnected to apply settings. So, you click OK. So, ganyan. Ayun. Nag-restart yung ilaw ng ating extender. Wi-Fi extender. Okay na siya. Let's check. Ayun. Bago na yung pangalan, tsaka bago na yung password. Check natin sa Wi-Fi.
Ayun, napalitan na din yung pangalan. So, you click. I-enter natin yung password. So, ayun, na-enter na natin ang password. Let's try to connect. Ayan, sabi, connected. And, let's see sa Xiaomi. Ilang device yung nakakonect? Yun, isa. Then, speed test. Speed test. Speed test natin siya. Tingnan natin. Yun. So, ayun, 15 Mbps. Tama yan, guys, kasi yan yung nakasubscribe na internet natin. So, thanks for watching. Like, subscribe, and share.